Good morning guys! Welcome to VG's channel. In today's video, ang inyo makita is kaldero. Magsasaing ako ng kanon nga mais. Dito ako magsasaing guys sa aming abuhan. Alam niyo yung abuhan? Same pa rin siya guys sa pagsaing ng kanin. Kung ilang basong bigas, yun din ang kung ilang basong bigas, yun din ang tubig sa akin. 2 kasi 3 kami kakain, mama papa ko. Tapos may mga aso kami. Mga aso rin kumakain din. So ganito yan siya. Ano ng tubig. Yung iba kasi na nila diretso lunod. Kapakulo ng tubig tapos ilunod. Sa akin, nahugasan ko kasi meron siyang mga alikabok, ganun. So kailangan siya hugasan. Dito ko lang siya ibuhos guys kasi puno ang lababo na nakakahiya i-show. Di pa ako naglinis. Ayan siya guys. So, ubusin mo talaga yung tubig. Ano ba nangyari sa boses ko? Parang paos ako. Tapos guys, kung ilang basong bigas, yun din ang tubig mo. Wala, labo. Mahirap guys kasi nag-video ako. Diba? Nakasubrahan ko ng konti. Ayun. Hala, makita ninyo guys, kanang mahirap masyado mag-vlog ba na kanang wala gani kay gamit. So, tungtong ko lang siya, gawa ng paraan. Ganito guys, so maghaling ng apoy, magsiga ng apoy. Tanggal ko yung namin. At lagayan ng kaldero para hindi masyadong mangitim. Uy. Ayan. I'm back na guys. So, ganito paano ng apoy. Ito yung mga namin guys, sugnod. Alam mo yung sugnod. Pang namin kasi meron kami nyugan. Kumukuha kami ng kupras. Yung kupras ba? Tapos ito maglagay ng apoy ganyan. Apoy, bantayan niyo yung apoy na hindi siya mamatay. Tapos, ito sa medyo ko ano siya guys.
I'm checking my sinaing, guys. Ayan na, tingnan niyo yung yung kahoy ko na na melted na. Ayan. So, I'm going to open. Oh, agay, inita. Ay. Huwag kumpiyansa sa guys, yung usok niya. Pag ganyan na, guys, kukuha kayo ng kutsara or tinidor. Pag dry na yung sinain nyo, guys, ayan yung apoy, ganyan lang ha, wag na yung dagdagan kasi masusunog. Pag ganyan na siya, ukayin. Guys, usagin ng ukayin sa Tagalog, guys. You mixed it like that. Kasi sabi ng mama ko, pag nilugay yun yung kanin nyo na mais na basa pa, siya, iba yung texture, depende naman kasi sa inyo, pero kami ginaganito namin pag dry na yun. Ito yung turo ng mama ko, kasi pag once na kumain na kayo, nilagay sa bandihado, na siya, hindi siya madikit, yung medyo buhaghag ang kanin, so maganda siya, guys. Ako ba? Burp. So, ganyan, guys. Pag ganyan na, wala, magulig-gulig. Takpan nyo ulit. Aray, init. Ilagay sa tenga ang nasunog. Ay, napasok na kamay. Ayan, hayaan nyo lang ganyan, guys. Pag marami masyado yung, guys, yung apoy, nyo ha, i-scattered. Pero ako, medyo basa kasi yung sinain ko. Hayaan lang natin na ganyan. Huwag na yung dagdagan ng kahoy. So, yan. Luto na yan siya, guys. So, that's all. Thank you.